As early as December 2025 mga S-Friend ay lumabas na yung isang interview mula po sa parokya na kung saan may gagawin nga daw po sila na complete reconstruction ng Catholic Cemetery dito po sa bayan ng Binmaley, Pangasinan. Hayaan na lang daw sana ang isang malakas na lindol. Kahit anong klaseng natural forces of nature na lang sana ang makasira kesa yung makita na talagang tinitibag, sinisira, minamaso. Talagang manghihinayang ka dahil hindi na siya maibabalik. Bakit daw po kailangan ng isagawa ito ay crowded na at marami na rin daw po sa mga kaanak ng mga yumauna-unang inilibing dito po sa lumang sementeryong ito ang nahihirapan ng maghagilap ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay na diyan nga po inihimlay. Kaya ang talagang pinaka-plano po nila ay yung apartment type na daw sana para maging reorganized at madali nang hanapin, na which ay marami ang pumayag sa proyektong ito ng parokya. Pero syempre sa mga mata po ng mga advocates for heritage preservation, sorry sa term mga S-Friend, pero ito po ay isang napakalaking kabalahurahan. At kung sakali mang may redevelopment na magaganap at matutuloy ito, may panibagong basbas dito, sana wag hahayaang masira yung kumpletong bahagi ng perimeter fence, wag talagang wawasakin ng totally. Kasi naniniwala ako na kung sakali mang winasak, sakali mang i-rearrange, para sa akin ay hindi na siya makasaysayan. Hindi na rin siya pwedeng may turing na heritage. Alam niyo po ba mga S-Friend, itong sinasabi natin na sementeryong ito ay una na po natin na ipalabas at na i-feature sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel, at meron na rin po tayo mga ipinalabas o inirelease na mga episodes natin nung nag-explore po tayo sa nabanggit na lumang sementeryo.
Mga S-Friend, welcome na naman po sa isa na namang episode dito po sa Sementeryo Serye, syempre sa Urbex PH, Placado TV YouTube channel. At sa puntong ito mga S-Friend, si Rico Loco po ay naririto sa bayan ng Binmalay dito po sa lalawigan ng Pangasinan. At meron pong nagsabi sa atin na meron pa daw pong existing dito na Spanish era na cemetery. Andun pa rin daw yung entrance, nandun pa rin daw meron pa tayong makikita mga bakas ng pagiging sinauna or pagiging lumang sementeryo niya at nabuksan talaga. May proof pa rin na nabuksan ito noong panahon ng mga Kastila. So yun po yung ating titingnan, kaya dapat panoorin mo hanggang sa pinakadulo ng video ito mga S-Friend, na sana'y ma-enjoy mo ang ating exploration ngayong araw na ito. Tuto ka lang. Yun nga lang, dahil nga din syempre sa online bashing at lahat ng mga syempre hindi magandang na-receive na feedback nung isang araw na nakita natin na yung Spanish era cemetery entrance dito ay tinitibag at inuumpisa ng tibagin sa rason na, alam nyo ba mga S-Friend, sa rason na wala daw mapapasukan yung truck na siya magtatabon nga doon sa mga himlayan na naroroon sa Catholic Cemetery, ay talagang inulan po ng batikos as in non-stop. Kaya marahil ito po yung nakaabot sa Archdiocese ng Lingayen Dagupan at maging sa pamunuan ng parokya dito, kung kaya't agara po nilang ipinatigil yung pagwasak o pagtibag doon sa cemetery entrance. Yun nga lang, ang masaklap lang dito kasi mga S-Friend, nawasak na muna yung tuktok, nawasak na muna nila, na damage kumbaga muna bago na itigil. Kaya ito yung pinakadahilan mga S-Friend kung bakit talaga naghurumintado at talagang umalma yung ilang mga grupo na inclined po sa heritage preservation or yung mga advocates for heritage preservation, na kung saan tinag pa nga po nila itong ginawa na ito ng parokya, itong hakbangin na ito bilang heritage horror o kung hindi man heritage barbarism. Kung kaya't ito rin po yung nakapag-trigger sa ilan pang mga netizens, lalong-lalo na kahit hindi yung mga advocates for heritage preservation. Sa personal take ko rin mga S-Friend, bilang syempre nag-e-explore tayo ng mga sementeryo at naghahagilap talaga tayo ng mga lumang sementeryo na kababakasan pa ng talaga masasabing kinonstruct sa panahon ng mga Kastila. Ito pong nandirito sa Binmalay, as far as I know ito na lang talaga yung masasabi ko na katangi-tangi, dahil buo pa yung entrada. Okay pa yung perimeter fence, kahit na sabihin mo may mga natitibag na parts. Pero compared dun sa ibang mga pinuntahan natin dito po sa lalawigan ng Pangasinan, ito yung masasabi kong talagang preserve. Kaya talagang kahit papaano, magigets natin yung nakapag-trigger talaga sa lahat ng mga nakakita sa pagsira o pagwasak doon sa tuktok nung lumang entrada ng sementeryong ito, na kung bakit, di ba yun ang first talagang maitatanong mo. So, kung may gagawin nga lang daw pong reconstruction or redevelopment, sana sa loob na lang daw po ng sementeryo, at wag na sanang magagalaw pa yung mga pieces o yung mga piraso ng masasabing kasaysayan na talaga o heritage kumbaga nitong lumang sementeryong ito. Marami na itong nasaksihan, hindi lang ng mga natural forces, hindi lang syempre yung mga digmaan. Kumbaga ito kasi yung piping saksi, lalong-lalo na yung mga lumang sementeryo sa mga naganap sa isang lugar. Kaya sana naman, di ba, kahit papaano isang pagtawag nawa itong ginagawa natin na ito, na sana hindi man maisama sa heritage list, hindi man ma-authenticate kung ano pa man yung mga documents or what, pero yung struktura na hinango or base sa arkitektura ng panahon ng Kastila speaks volumes tungkol sa heritage na nakakubli dito po sa lumang sementeryo. Ang depensa naman po ng parokya, lalong-lalo sa kanilang mga interviews, sinasabi na hindi na din daw kasi original na galing pa sa Spanish era yung structure na yan, kung kaya't pwede na siyang gibain, tapos wala pang kinauukulang mga dokumento na siyang magpapatunay sa authenticity or originality nitong mga structure na ito. At sa most recent interview nga mula po sa parokya mga S-Friend, na atin din pong
napanood. Sinaad na rin po ng parish coordinator na siya pong mangangasiwa sana sa proyektong ito na ngayon po ay pansamantalang ipinatigil, na sa oras daw po na maberipika na talagang authentic at talagang maisasali na sa heritage site ito pong lumang sementeryo dito sa Binmaley, ay ipapatigil ito pong complete reconstruction na nakatakda sana ngayong Enero 2026 mga S-friend. Yun nga lang, ang consequences na sinasabi nila ay mapapatigil din yung paglilibing ng mga bagong mga yumao doon po sa mismong sementeryo. Kasi ang nilalaban nila kung bakit daw po kailangan ng isagawa ito ay crowded na at marami na rin daw po sa mga, syempre mga kaanak ng mga yumao na unang inilibing dito po sa lumang sementeryong ito ang nahihirapan ng maghagilap ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay na diyan nga po inihimlay. Kaya ang talagang pinaka-plano po nila ay yung apartment type na daw sana para maging reorganized at madali nang hanapin, na which doon po sa isang interview din ay marami din sa mga, in all fairness lang din mga S-friend, marami din sa mga syempre mga na-interview nila ang pumayag sa proyektong ito ng parokya. Pero syempre sa mata po ng mga advocates for heritage preservation, sorry sa term mga S-friend, pero ito po ay isang napakalaking kabalahurahan sa mga lumang istruktura na kahit man sabihin natin na syempre hindi man tinayo sa panahon ng mga Kastila, talagang bahagi po ng kultura at heritage kumbaga ng ating bansa. Na ito nga po yung sinasabi nga natin mga S-friend na talagang pinakakaluluwa ng progreso, pinakakaluluwa ng kultura ng isang pamayanan o komunidad. Katulad na lamang dito ang lumang sementeryo na ito mga S-friend, hindi na mabilang na mga sabi nating developments, hindi na mabilang na mga madidilim na kasaysayan ang nasaksihan na ito, na kung pwede nga lang sana silang magsalita ay pwede nilang mailahad lahat ang kanilang mga nasaksihan. Kaya ito yung sinasabi natin mga S-friend na bahagi ng ating kultura, bahagi ng ating kasaysayan na sana hindi po niyuyurakan. Pero ganun pa man mga S-friend, ano't ano pa man ang kahahantungan nito, at least kahit papaano may mangyari man, matutuloy man yung kanilang proyekto dito. Syempre isang panawagan, at katulad na lang din po, agree din ako doon sa sinabi nung isang netizen na nag-comment po sa ating previous post na kung meron man sanang i-develop, sana sa loob na lang po nung mismong sementeryo. At sa puntong ito mga S-friend, kung hindi rin ako nagkakamali, ay may nai-release na rin po ang LGU ng Binmaley kaugnay po ng MOA o Memorandum of Agreement na siya pong in-address sa mismong parokya upang nang sa ganun ay magtulungan po sila sa iisang layon, which is ito nga po yung mapreserba yung lahat ng mga heritage sites dito po sa lugar na ito. Kaya sana naman ay magkaroon din po ito ng kahit papaano magandang epekto, magandang resulta para mapatigil kahit papaano syempre yung tuluyang pagkawasak or tuluyang pagkawala nung mga itinuturing natin na mga Spanish era structures, lalong-lalo na itong pinupunto natin ngayon, yung sementeryo dito po sa Binmaley, Pangasinan. So, sorry mga S-friend kung medyo very random at hindi na ako nag-VO talaga gumawa ng script para dito, dahil nais ko lang pong i-share sa inyo syempre yung saloobin natin patungkol po dito sa nangyari sa isa sa mga na-feature natin dito po sa Binmaley, which is yung lumang sementeryo. So, nakakapanlumo man pero hindi na maibabalik yung dating itsura niya tulad ng ating unang nakuna ng 2023 or 2024 kung hindi ko nagkakamali, at nung bumalik tayo dito noong last year lang ata, 2025. So ayaw ko man din sabihin mga S-friend, pero marahil dito nyo na lamang po sa videong ito makikita yung isa sa mga pinakamagandang itsura ng well-preserved pa nga na tinerm ko na Spanish Era Cemetery dito po sa Binmaley. Pwede nyo po siyang i-search sa YouTube, Spanish Era Cemetery Binmaley, Urbex PH, makikita nyo na po yan sa search. And then maraming salamat din syempre sa pag-share ng videong ito at sa patience kumbaga sa panonood, dahil gusto ko lang i-share sa inyo itong episode na ito bilang masasabi na rin natin na parang pinaka-final na pag-explore natin kung sakali mang tuluyang mawawala ito pong lumang sementeryo dito. At kung sakali mang may redevelopment na magaganap at matutuloy ito, may basbas muli, mabibigyan sila ng panibagong basbas dito, sana wag hahayaang masira yung kumpletong bahagi ng perimeter fence, wag talagang wawasakin ng totally, kasi naniniwala ako na kung sakali mang winasak, sakali mang i-rearrange, sakali man po na muli po nilang papatong-patong para mabuo muli, parang ganon, para maging kasing kahalintulad din nung original na forma,
para sa akin ay hindi na siya makasaysayan. Hindi na rin siya pwedeng may turing na heritage.